Hello everyone, all mga babe, and welcome back to my channel. So for the past days, we have this JV house project. I collaborated with my mom. So ano yung mabibigay niyo mga tips when it comes to gardening, especially yung sa mga, alam mo yung mga first time magtanim or makahiligan magtanim. So ano ba yung mga basic tips on how to do it? Kasi hindi lahat yung may tinatawag na parang yung green hand na, alam mo yun, yung mabilis mabuhayan ng tanim pag gusto nila magtanim. During quarantine nga, so mostly of us stay at home. So, yung iba, they decided to turn into, alam mo yun, Plantitos and Plantitas, or let's say, plant mom and plant dad. So, iba rin kasi. So, very relaxing din sa bahay na you are surrounded with greeneries. Okay, so good morning, mother. Good morning ka, Danay. Subdivision, ang lupa dito, clay, matigas. Kaya, ang tanong, kung hindi ka magdilig na, magsipag magdilig, hindi ka makakabuhay ng tanim. Ngayon, iriripat ko ito, meron na ako nabili mga lupa, kagaya ng rice. So you have, may special ka talagang lupa na ginagamit. Binili. So that's your tip number 1. So una is sa quality or nung type nung buhang. Oo nga no, parang Matigas, diba? parang simento siya, parang mabuhangin. Sasampol ako ng pagtimpla ng lupa. May ganun din? Ano yun? Parang kape lang, 3 in 1. 3-in-1, talagang 3-in-1 dahil tatlong klase rin yan. Oo, so hindi lang pala basically pag may nakuha kang lupa, yun na. Oo. Anong tanim pala yan? Butterfly. Kita mo, Ay, oo nga. Mukhang butterfly nga, oh. Ayan. So, ito yung mga wings niya. Oo, tinatali ko lang para hindi siya buwagod. So, ano to yung una? Garden soil. Magkano yung, niyan, per sako yung binibili mo? Nasa ako Half lang. 150, may 100. Hmm. Ito, kukupit. Kokopet. Ano naman? Bakit kokopet? Dito yan, Parang para buko talaga. Sa nyog? ahon. Sa kahoy. Yung parang dinikdik niya. And then, ayan. Rice hull. Rice hull. Yung Ito, yung balat ng butil nung ano? Mm-mm. Oo nga, no? Ito dito kung tawagin bukbok. Bukbok. Ito naman pasi. Pasi. Sang buga. Sa akin dito. So parang 3 in 1 nga talaga. 3-in-1 nga. So 3 yung inahalo mo. So medyo magastos din pala, no? Pero Yan yung... lupa rin siya, pero ito ang ginagamit ko na pampataba sa lupa. Parang So, fertile. Ano ba? Ano yan? Na kailangan basain muna. Ano tawag dyan? Anong ko yun? Yung tawag dito, nakalimutan ko nga. Pero yung sa term natin. Kung hindi mo siya ibababad, ganito siya. Katigas. Hindi Ano mo siya? maganyan. Yung Yan. nag-dried up na ipot sang baka, no? Hindi siya ipot ng baka. Kasi kung ipot ng baka, Pati ano na siya? Ito. Ano din ito? Lupa ng... Sa asyenda ba kapag sila? Nag-araro? Diba may fertilizer na sila doon na nilalagay? Okay. Tubo. Yan. Oo, yan ang ano nila. Pero, kailangan ibabad mo pa. Matigas. Kailangan gumamit ka ng martilyo para madurog siya. Pero, kita mo, ganyan lang. Yan. Ay, diba? Yan siya. Lagay mo So na. parang sineparate mo. Ngayon, didiligan natin yan mamaya. May isa pa ako dito. Gaya nito, oh. Ito, oh. Anong Ito. tanim yan? Kora, anong tanim ito? Ano, ta? Candle. Ito, oh. Parang plastic yung dahon niya, no? Oo. Pero, tingnan mo, ito, oh. Pero tumutubo siya sa sa tubig lang. Pwede rin sa tubig. Pwede rin sa Magawa lupa. mo nga siyang flower base. Ilagay sa center table. Ngayon, pag siya nag-ugat, pwede mo na siya Saan yung ugat? Ayan, tumubo na yung dahon. Okay. So galing siya dyan sa flower base mo. Yeah. Ganda nito. Oo nga.
Tapos ano to, bumubuka pa? Ito, gamot din ito sa diabetes. Etong ganito, kunin mo to, sipsipin mo. Matamis yan. Tapos, para, talian mo siya nito. Para hindi siya, kasi nagtatali ako talaga sa tanim ko. Para hindi wag-wag. Yan. Para cute. Yan. Oh. Ano, parang bouquet. Pwede na siya pang bouquet, no? Lagay na naman natin dyan para diligan mamaya. Ito, nakababa din, di ba? Nakita. Anong tanim yan? Mayana na? Mayana. Parang pwede uso-uso siya yan. dito. Itanim. Yan. Ito natin. Yan. Yan. Itusok lang. Pampakyut din. Mayana. Oo nga, no? Mayana. Iba't ibang kulay nun yan, no? Oo. Ang dami niyan. Daming variety niyan. Ayun, yung sa likod mga mayana din yun. Oo. Mga kasin niya. Kasin na mayana. Pero hindi siya namumulaklak, talagang dahon lang. Bulaklak siya. Oh? Pero, ang bulaklak, sample dito, bumulaklak dito, bumulaklak siya. Kailangan tanggalin nyo ang bulaklak. Ganito, ganyan, no? Halimbawa, ito sample bulak yan. Kukurutin nyo lang. Yan. Kasi pagka namulaklak siya, tumaas siya ng bulaklak, mag-aano siya yung... Ayun, mama, may binibigay si ano. Siya. Mayroon ka nito? Teka, excuse me ha. Meron ako ditong isa rin itong aking friend na mahilig sa katanim. Say hi ka nga muna, Tita Hura. Hi! Hi ka sa vlog ko! Oo, sa vlog ko, gina-vlog ko yung ni Mama, yung kanyang mga gardening tips. Okay, so let's proceed with another tip. So ano yung next mo, Mama, itatanim? Ito nga, ikakat ko ang kalachuchi. Kalachuchi. Oo, Saan yung para- kalachuchi? Ito, nakat muna tayo. Ito, yan. Kita mo yan? Sukat lang dyan sa ano. Cut dito. Yan. Yan. Pero tatanggalin na natin itong mga dahon. Ganito lang yan. Ngayon, ito siya, medyo anuhan, kayasan lang. Parang babalatan. Oo. Yan. Yan. Ngayon, kailangan, para madali siyang magkaugat, may sibuyas kayo. Ganyanan nyo lang ng sibuyas. Ito. Ang gagamitin nyo dito, rice husk at kukupit lang. Ngayon, tutusok natin dito. Kita nyo? Yan. Ngayon itong botilya na to, guntingin nyo lang. Para saan yan? Yan. Kaya nga nagsasampal ako para makita nyo. Ito. Siya, oh. Ngayon, ikukulog nyo dito. Ito ang sibuyas, huwag nyo kakalimutan dahil iyan ang magpapaugat. Madali siya mag-ugat. At makikita nyo, magdadahon na siya dyan. Yan. Mga ilang days yung duration? 15 days. Sige, balikan natin yan Mga after ganyan, 15 mga 20 days. or 15 to 20. Magdadahon na. Ito, tingnan mo. Ah, Diba? kape dami ka na. Tingnan mo. Ano na? Yan na, yung galing dito sa paso. Yan. Diba? Yan. Coffee! Sige, so aside sa lupa, ano pa? Ano pang other important na factor?
Pinakita ko na lahat. Sabi mo kasi yung ano, yung hindi may mga ibang tanim din na hindi sobra sa ano dapat iniinitan. Ito pwede yan sa init. Kalaban yan. Sige, ano natin, pakita natin sa kanila. So, ito, isa-isay natin dito sa, dito yung nasa tray mo. So, itong sa taas, hindi talaga to pwede, itong mga to. Yan, nasunog na nga, oh. Sunog. Yan. Ito pwede ito sa init. So, may mga selected plants talaga. So, dapat alam mo rin kung ano yung pwede mainitan. Dahil ito, nasunog ang dahon. Dahil na ano sa init. Nabilad. Oh. Itong mga, ito pwede to. Ito Yung, ang pwede. yung parang mga bonsai-bonsai. Yan. Ito mga bagong tanim po. Ito pwede din. Ito pwede to sa init. Yung mga green to. Ilang buwan na yan sa init. Tapos dire, ano ni nga varieties ang plant over here? Oh? Parang sa baba. Mga gabi. Oo, mga Ito, gabi. ano din ang mga ano yun eh. Pero hindi siya mayana. Hindi. Yung mayana, ito sa taas at ito, no? Oo, yan ang Pero gusto ko rin totoo, parang plastic yung gabi. So, ito, mga mayana din. Ayan ang heart. Ayan ang heart. Ito ano to? Itong may red. Daming tanim. Ayan. So, ito din, hindi pwede mainitan kaya nandito sa sulok. Itong heart yung dahon. Oo, maganda. Oh, may ano na siya. Magbubulaklak na, oh. Ayan. Ayan. Ito ano to? Akala ko dati ano to nyog. Ito, ano ba to? Matagal na to no? Parang tumanda na, ayan, oh. 5 years na yan dyan. Mataas siya. Ayan, Tatlo oh. yan na puno, kaya lang, nung nagpagawa ng computeran, Ayun, so let's have a recap. Ano na yung mga naitanim natin today? So, ito, butterfly, mayana, kapua, candle plant to. nan. So, ayan yung mga naitanim natin today. At ang Kalachuchi. Okay, thank you so much for the amazing tips. So, ayan na. So, medyo madami. And, ito, oh. So, may puno rin kami pala ng mangga. Ayan, oh, may bunga na. Ayan. Andun yung marami sa likod ata, eh. ito pa rin ang cute, ano? Ari, ang cute, oh. Ito, ang cute. Wow! There. Hi, say hi, Nuts. Where have you been, ha? You been outside? Ngayon, So, that's it, guys. So, I hope you learned a thing or two from my mom, from her gardening tips. And I hope you like on how we turn this space of the JB house into a mini garden. So, all you have to do is you just need to be creative. So, I hope you like it as much as I do. And don't forget to like and subscribe to my channel so you won't miss any updates. So, see you soon. Mama.